Sum kay giyo. Dong, wala ko dong kay. Yo. Dong kay, wala problema dong kay. Natugam ko po. Sus, katagan ni Kortuha. Taka na naghamir ng kapuyo dire. Ang magkantos ang katiya sa kwarto. Pakita ng mga tao dire. Napay na, nakikisami, napuno sa mga staff toys. Sus, bayot guro yung nagkuha na ni dire. Pakita ng sitwasyon na kita yung tagpagpanlimpyo. Oh, sa tao na eh. Oh, Uy, ang kakagulan mo? naari ko matugay kay pag naging gabi kamang ko. Tama na lagi kamang. Lagi kamang. Unsa ni tapuan eh? Manyak ng rodong nga. Mo kaila. Hinto ko rin nga ang gabi diri. Isuot man din sa kong bilahan. Isuot sa bilahan lagi. Ya, utan ako so. Ay, wa ko kaplaros na ako. Bayot. Ha? Bayot guro to. Hana gid guro. Laki ang giginaw. Laki? Oo, plaro. Magpurong man. Turo. Oh. Pero ba si sundan ka ko diri nga? Ano to? Suwag ako diri sa kwarto. Ambo na, di ako na sa ibang taya to ah. Na, kaya pa sa ganahan to ni mo eh. Ha? Ganahan to ni mo. Ay, okay, na akong ginasan ako. Nya, asa ka matulog dito? Diri day. Aray ko maturo lagi. Ako, asa ko pakatulog ni mo ha? Ato. Buang ka diha nga. Ano yung sugot kong gayo? Ano patulog atop nga? Ay, ikaw. Wa man di atop. Gisamira na lang gugot. Ako man ana. Boslot na ba ito Oo. ano? Samyo? Ah, sige. Aron safety ka. Dili ka to. Aray mo Ako dito guys, makatangko kung kinsa na mangamang nimo. Sige, may pa. Luya sa now. Wa jud kay tuguro. Ay, Ah, sige. Oo. Dito ko huwag nya. yung matay, gusto ko Da, pahimutan dire. Oh. Pahimutan dire kay ako mangita sa ko kay kuan ko kay kabutangan ako sa kabilingon to. Ha? Sige. Sige, bahala na. Oh. Pagbuka dia. Kinsa nga nang sige pangamang. Ora ba reklamo sa mga namuyong diri sa mga nagabang ng mga lalaki. Kamangon pud itong gabi. May paanin. Hapit naman itong mga gabi niya. Ako ni pagitan. Katong sa kong kwarto. Ako itong kuwan. Atngan kay basin ato itong mga amang. Man na matang eleksyon pero ngamang naging hapon. Basta masakpan ko ning bayuta o bayhanan. Kini ipang padakop yung pulis. Hindi na mahimo. Makabalda na sila sa pamuyo din. May maniid ko. Kaya siguro yun itong mangamang na putol. Halos mo gabi katagabi mangamang to siya. Maniid panitan ako. Ini, ako may usa na bilin diri. Pagpor ka sana na mitis. May mutang, kung nakay TV oh. TV. Saan niyo ko simple lang ba? Lingkod sa baka may nukka. Botas nukka. Abtan na nukka. Tatanaw TV. Na, to. Medyo tipa ugma. Sa kuwan ko. Tatanaw sa palibot ba mga staff to yun? Ayaw, lima. Panda. Tatanaw ako sa mga tungkuhan palibot ko. May pinakpas ko ano. Nukka na gid. May lagi katog. Sa akong gidadagat ko ano, sige pero. Nukka na sa ni. Bahala ka rin. Nukka na ito. Mabukha na ito. Hindi mo na. Nukka na gigisanan. Hindi naman ka nag-tibay kay. Malang kay. Ang tangis nukka agad. Pero di nagirim tato ang titigpil. Sabi ko pipinig ko an. Tuba. Nangag tayo. Wala ako. Wala to. Yung pagmangkon. Kapur gina ko. Kapawal siya. Kaya yan ako ay mangon gina ko siya. Tiwa pang kita siya. Mato na nagtog na. Hindi ka na siya sa trabahuan. Ay, klabi. Hindi ako pagbangkon. Katog na. Hindi ako nakamangon ni Nainay din. Wala na. Wala katog yun. Nakapamahong na sa kalungkot.
Ako ang bangon, hindi na yung nagkama na rin. Kwarto niya. Ako, gina ako. Kaya ako pumangkon ako na. Di mo na rin ako. Kaya wala na, hindi nga restaurant ay para anong pasalila sa TV. Ako na rin ako kumayo. Papulig ka niya ako pumangkon. Sila kay Bao. Saan kayo? Dong, wala ko dong kay. Dong kay, wala problema dong kay. Natugam ko po. Iwan ko sa duty ko. Wala pa bang kukuloy ka? Ako ba? Para makuhat ka. Ikaw na ito gabi. Sige na dong kita. Ako mo, para mamuslan tika kapit na mo. Dito mo kasi ka ko ang magkabaw. Nagsuti mo. Hindi mo kakakuan. Sige na. Sige para ako magpunti ka. Galungon ni mo po. Sige na. Darayo. Sige na. Sige na. Para ako.